lamang po, hindi pa po ito lahat, yung mga Filipino writers natin. So, mahaba-haba pa po ang oras natin. So, kaya pa po natin silang dagdagan. Ayan. So, yes. Clear na po tayo. Now, we proceed, ayan, with the next question. Ayan. So, next question po tayo. Ito medyo madali lang naman. Yung susunod na tanong. Ang tinatanong lang po sa atin ay figure of speech. At ang sentence na ibinigay sa atin ay, the sun was a ball of fire over the mountain. So, kung itatry po nating i-analyze yung sentence na ibinigay, ang nakalagay, ang araw ay ikinumpara sa isang bola ng apoy. Pero wala naman tayong nakikitang salitang like at salitang as. But there is a comparison. So, since meron tayong comparison without the use of like and as, the best answer for this question would be a metaphor. Yes. So, ang sagot po natin dito, the sun was a ball of fire over the mountain. Isa po siyang metaphor. So, ngayon, pag-usapan po natin ang ilan lamang sa mga figures of speech na pwede po nating ma-encounter pagdating sa board exam, especially if we're talking about Gen Ed or General Education. So, pag sinabi natin mga figures of speech, can we take them literally? Of course not, kasi mas malalim ang kanilang ibig sabihin. So, ginagamit po natin itong mga sentences na ito or mga phrases na ito upang mas gawing vivid yung effect niya sa ating mga isinusulat or para mas mapaganda yung mga sinusulat natin. Yun lang naman po siya. Yeah. So, examples sa mga figures of speech natin, one would be simile, ang pinakamadali sa lahat. So, very familiar tayo dyan dahil sa simile tayo gumagamit ng mga salitang like and as, diba? So, simile, tandaan nyo lang po dyan, like at saka ang as. So, ito ay isang indirect comparison dahil nga tayo gagamit ng mga salitang like at ng salitang as. So, mga examples po ng simile na pwede nyo pong magamit or pwede nyo pong makita pagdating sa board exam. Ayan. So, he is like a snake in the night. Ayan. So, he is like a snake in the night. So, ang keyword po na pwede natin gamitin dito ay ang salitang like, diba? So, since meron tayong salitang like, ang magiging sagot po natin ay isang simile. So, siya ay ihinalin tulad sa isang ahas. Ayan. So, he's like a snake in the night. That's a simile. Next one, we also have here, he is as helpless as a child. So, ang ating clue naman dito ay ang salitang as. So, since may salitang as, that's also a simile, diba? And then next, another one, we have here, Filipinos are like the Mulaves, strong and sturdy. So, since meron tayong salitang like, we answer simile. And then, holding wonder like a cup. Another example here, holding wonder like a cup. So, keyword like, kaya naging simile. Next, it droppeth as a gentle rain, keyword as, so naging simile. Next, we also have here another one, another example of your figure of speech would be your metaphor natin. So, ang mga metaphor naman, unlike simile, they are already a direct comparison. Kasi wala na tayong gagamiting salitang like at wala na rin tayong gagamiting salitang as. Diretso na. So, halimbawa po nito, kapag nakita yung sentence na he is the black sheep of the family, siya ay kinumpara sa isang itim na tupa. Wala namang salitang like at wala rin namang salitang as. Diba? That's why we answer metaphor. Next, another example would be of a metaphor, yung tinatawag natin, she is a phantom of delight. She is a phantom of delight. Siya ay kinumpara sa isang bagay na napakaganda. Wala naman tayong nakikitang like at wala rin tayong nakikitang as. So, ang sagot natin ay metaphor. Next, another example, yung tinatawag, yung sentence na she is a rose. Siya ay kinumpara sa isang rosas. Wala namang salitang like, wala rin namang salitang as. Kaya ang pwede natin isagot ay ang figure of speech na metaphor. Next, isa pa po na pwede po nating magamit as a metaphor, the sun was a ball of fire over the mountain. Ito po yung ginamit sa sentence sa question kanina, diba? So, ang araw ay kinumpara sa bola ng apoy. Walang like, walang as. Metaphor. Next, you are the sunshine of my life. Ikaw ay ihinalin tulad sa isang sinag ng araw. Kung mapapansin mo, walang like, walang as, pero naikumpara ka sa sinag ng araw. So, ang sagot, metaphor. Next, ito naman, mercy is a gentle rain that drops from heaven. Mercy is a gentle rain that drops from heaven. This is actually nanggaling sa tula na isinulat po ni William Shakespeare. Ang mercy ay ikinumpara sa isang gentle rain. So, since wala naman tayong nakikitang like, wala naman tayong nakikitang salitang as, ang pwede natin isagot ay metaphor. So, tandaan nyo lang, direct comparison dahil walang like at walang as, that's a metaphor. Next, another figure of speech would be your hyperbole, or in Filipino,
nagmamalabis kasi tayo ay nag-exaggerate. Hindi naman nangyayari sa totoong buhay yung mga sinasabi natin or imposibleng mangyari sa totoong buhay yung mga sinasabi natin. So, tandaan, exaggeration, that's hyperbole or pagmamalabis. So, halimbawa ng mga sentences or mga phrases na pwede nating makita which will fall under hyperbole would be, my head is bloody but and bowed. So, this is a line na nanggaling po sa tula, my head is bloody but and bowed. Sabi mo, duguan ka na pero malakas ka pa. Imposible. Kasi ang tao, pag dinudugo, dapat hihina na siya. Kasi ang daladala ng ating dugo ay oxygen. So, kung wala ka ng oxygen, hihina yung katawan mo, magugutom yung cells mo. So, imposibleng malakas ka pa. So, hindi siya pwede mangyari sa totoong buhay. Kaya, this is a hyperbole. Next, another one, sea of humanity. For example, pagpunta mo sa EDSA, pagpunta mo sa expressway, pagpunta mo sa highway, nakakita ka daw ng isang sea of humanity. So, sa mga daanan, sa mga kalsada, totoo na maraming tao. Pero imposible na yung dami ng tao ay singlawak ng dagat. Kasi ang dagat ay masyadong malawak. So, imposible siya. Hindi siya totoong nangyayari. So, since may exaggeration sa sinabi mo, that is already a hyperbole. Or, ito din, yung mga sikat na ginagamit ng mga nanliligaw. If you want the moon, I'll get it for you. Kung gusto mo ng buwan, ibibigay ko sa'yo. O, diba? Hindi naman to pwedeng mangyari, diba? Kasi hindi mo naman pwedeng makuha ang buwan, diba? So, since imposible siyang mangyari at hindi siya pwedeng magawa ng normal na tao, this is an exaggeration. So, we answer hyperbole. So, basta tandaan niyo lang, hindi nangyayari or imposibleng mangyari, that's a hyperbole. Next, another figure of speech po, we also have here your personification. Ayan, personification nang galing sa salitang person because we're giving human attributes to inanimate objects or to non-living things. Hindi naman sila tao, pero ang katangian nila ay kinuha sa tao. So, halimbawa ng personification, umaawit na puso or pagsasatao, umaawit na puso. Ang puso ay hindi naman pwedeng umawit, pero ang tao pwedeng ang pag-awit ay katangian ng tao, pero sa sentence na ito ibinigay mo siya sa puso, magiging personification siya or pagsasa-tao. Yan, personification, pagsasa-tao. Pinagtanong po ng Tagalog version ng simile, that's pagtutulad. Kapag metaphor naman po ay pagwawangis. Yan. Next, another figure of speech, we have onomatopoeia. In Filipino, onomatopoeia, paghihimig. Kasi sa onomatopoeia tayo gumagamit ng mga tunog or mga sound. So, tandaan niyo lang sa onomatopoeia kung ano ang tunog, siya ang kahulugan. Kaya again, ang translation nito in Filipino ay paghihimig. Kasi himig means sound. Ayan. So, sa onomatopoeia naman, mga halimbawa po na pwede nating makita dito, yung mga tunog, usually sa paligid natin, diba? Like, ding-dong, para saan? Sa doorbell or para sa pintuan, diba? So, basta ikaw ay gumamit ng tunog, that's onomatopoeia. Another example would be tinkle, tinkle, tinkle. So, saan po natin naririnig ang tunog na tinkle, tinkle, tinkle? Actually, isang sentence na pwede nating makita na may tinkle, tinkle, tinkle ay, hear the bells, sledges bells, with a tinkle, tinkle in an icy air. Hear the bells with sledges bells with a tinkle, tinkle in an icy air. So, in that sentence, yung tinkle, tinkle, tinkle ay tumutukoy sa bell. So, since ang tinkle, tinkle, tinkle ay tunog ng bell, ang tinkle, tinkle, tinkle ay pwede maging onomatopoeia. Kasi nga, ang onomatopoeia po ay tumatalakay sa tunog. So, tandaan, paghihimig. Next, another figure of speech would be, we also have here your alliteration naman po. Ang alliteration naman po, paulit-ulit lang po. So, tandaan nyo, alliteration, repetition. Meron tayong inuulit na tunog, merong inuulit na salita. So, sa alliteration, usually yung mga tawag doon, yung mga tongue twisters natin, di ba? Like, Peter Piper picked a pack of pickled pepper. So, paulit-ulit yung P na tunog, di ba? Or, seashells by the seashore. So, mga ganyan. So, basta may paulit-ulit, that's an alliteration. So, halimbawa, ito, my head is bloody but unbowed. So, pwede itong tawagin ding alliteration dahil paulit-ulit yung letter B, bloody but unbowed, diba? Or, another one, we have tinkle, tinkle,
something to, paulit-ulit siya. So, since there is a repetition, that's an alliteration. In Filipino, napakadali ng alliteration. Pag-uulit. Bakit? Kasi may repetition, diba? So, paulit-ulit. So, alliteration, pag-uulit. Next, we also have here apostrophe, or in Filipino, that's pagtawag. Apostrophe, pagtawag, because you are calling to something or to someone na hindi naman makakasagot sa iyo. Kasi ang apostrophe, ang kinakausap po natin dito ay hindi naman totoong tao, or sa apostrophe wala ka namang totoong kausap. So tandaan mo lang, kapag apostrophe, ikaw ay may kinakausap, ikaw ay may tinatawag, pero hindi naman siya pwedeng sumagot sa iyo. Sa English, madali makita ang apostrophe kasi meron kang clue. Ang clue mo dito ay ang salitang O. So usually, pag ang start ng sentence mo ay O, ang isasagot mo dyan ay apostrophe, or again in Filipino, pagtawag. Halimbawa, ano mga apostrophe? One is, oh, wild west wind. So in this case, ang kausap natin ay ang wind. Kausap natin ang hangin, diba? So hindi naman tayo pwede mag-expect na kausapin din tayo ng hangin, diba? So since wala tayong response na may expect sa hangin, pwede natin siyang tawaging apostrophe kasi wala ka namang totoong kinakausap. At ang start ng sentence mo ay oh. Next, another example here, we have, oh moon, why must you? Ang kausap mo naman dito ay buwan. Hindi naman tayo pwedeng kausapin ng buwan. At ang start ng sentence mo ay oh. Kaya ang tawag natin dito ay apostrophe, or again, pagtawag. Another example, oh Rizal, is this the youth you promised to be the hope of the motherland? Ang kausap mo dito ay si Rizal. Can we expect na may isasagot pa sa atin si Rizal? Syempre, wala na. Hindi na siya pwedeng sumagot sa atin kasi si Rizal ay patay na, diba? So, since si Rizal ay patay na, at ang start ng sentence natin ay oh, ang pwede nating gamitin na figure of speech dito ay apostrophe, or again, pagtawag. Next, meron tayong mga figures of speech na i-compare kasi madalas silang mapagpalit or medyo similar yung paggamit sa kanila. One is we have synecdoche, at yung madalas mapagpalit sa kanya ang metonymy. Ang synecdoche or in Filipino ay ang palit saklaw, at ang metonymy naman in Filipino is palit tawag. So tandaan, synecdoche, palit saklaw. Metonymy, palit tawag. So itong dalawang ito, ang synecdoche at saka ang metonymy, ay na-interchange natin or napagpapalit natin dahil ginagamit natin sila parehas kung gusto nating mag-substitute, kung gusto nating mag-replace. If we are using an object in replacement or in substitution for another object. Ang difference po nilang dalawa, kapag sinabi nating synecdoche or palit saklaw, ito ay ang paggamit ng substitution of a part to a whole. Yung mas maliit, ibibigay mo or ipapalit mo sa mas malaking bagay. Kapag naman metonymy, ito naman po ay ang paggamit ng object or ng word na something related sa original object but not necessarily a part of the object. So tandaan nyo po, pag synecdoche, from parts to whole. Pero kapag metonymy naman, related pero hindi siya parte. For example, I will bring my wheels tomorrow. I will bring my wheels tomorrow. Magdadala ako ng wheels bukas. Yung wheels na tinutukoy ko doon ay hindi pwedeng gulong talaga, diba? Ang wheels na tinutukoy ko doon ay sasakyan. So, bukas magdadala ako ng sasakyan. Yun ang sinasabi ng sentence. Question, ang gulong po ba ay parte ng sasakyan? Yes. Ang mga sasakyan po ba ay may gulong? Yes. So, ang ginamit mo ay parts to whole. Yung wheels para sa sasakyan. Kaya ang tawag natin sa figure of speech na ginamit ay synecdoche or palit saklaw. Kasi ang gulong ay parte ng sasakyan. Or another example, my mother has a green thumb. My mother has a green thumb, which means good at gardening. Ang iyong ina ay magaling sa pag-aalaga ng halaman. Ang thumb ay parte ng ating kamay na ginagamit sa pag-aalaga ng halaman. Ayan. So, since ang ating thumb ay parte ng kamay, ito ay tatawagin nating synecdoche dahil from parts to whole, diba? Okay, next, another example. It was a black tie affair. It was a black tie affair, which means there is a formal gathering. Black tie affair means formal gathering. So, kapag ang mga tao, especially mga lalaki, pag pupunta kayo sa mga formal gathering, ang suot nyo ay mga tuxedo, mga Americana, mga coat and tie. So,
ito ay parte ng damit, ang tawag dito ay synecdoche. So, black tie affair, tandaan, it means formal gathering na ito ay gumagamit ng figure of speech na synecdoche. Next, doon naman po tayo sa metonymy. Sa metonymy naman po, isang halimbawa ay the crown collects taxes. The crown collects taxes. Sabi mo, ang korona ay nangongolekta ng tax. Question, kaya ba talagang mangolekta ng korona ng tax natin? Syempre hindi, kasi bagay lang yan, di ba? Pero we can use the crown to substitute or to replace a word or to replace or to substitute something or someone who is in authority to collect our taxes. For example, sa Pilipinas, sino bang taga-kolekta ng tax natin? BIR, di ba? Or the government. So, pwedeng ibig sabihin ng sentence na ito, the government collects taxes. Ang gobyerno ay nangongolekta ng tax. So, instead of using the word government, ang ginamit natin ay ang salitang crown para mas mapaganda yung sentence natin, para mas maganda yung effect sa sentence natin. Question, ang crown ba ay part ng government? Of course not. Pag pumasok ka sa BIR, hindi naman nakakorona yung mga tao doon, di ba? So, hindi siya parte ng gobyerno, but it is related with the government because they mean the same thing. Crown, gobyerno, mataas na tao. Crown, gobyerno, may posisyon. So, instead of using the word government, we use the word crown. So, hindi siya parte, pero related. Kaya ang tawag natin ay metonymy. So, yan po ang pinakaibahan ng synecdoche at saka ng metonymy. Pag parte siya ng object, that's synecdoche. Pag hindi siya parte ng object, that's a metonymy. So, tandaan, synecdoche, palit, saklaw, metonymy, palit, tawag. And then, last set po tayo ng figures of speech. Next, we also have here an oxymoron and your paradox. Oxymoron at saka si paradox. Si oxymoron at saka si paradox, madalas din po natin siyang mapagpalit sa sentences natin dahil ginagamit natin sila parehas to identify contrasts or differences sa sentence natin or sa mga words na ginagamit natin. So, tandaan, if you want to imply contrast or difference, we either use an oxymoron or a paradox. So, ang pinagkaibahan po nilang dalawa, para mas madali nyo maalala, pag sinabi po nating oxymoron, ang ginagamit natin ay two contrasting words or two opposing words placed side by side in a sentence. So, dalawang salita na magkasalungat pero magkatabi sa pangungusap. Pag paradox naman po, you are using contradicting statements but there is an underlying truth behind it, or pag inisip mong mabuti, totoo yung sinasabi. So, tandaan, kapag oxymoron, dalawang salita na magkasalungat. Pag paradox, contradicting statement. Kaya, medyo mas mahaba ang paradox kaysa sa oxymoron. Kasi ang paradox nga po ay gumagamit mismo ng statements. Pero pag oxymoron, salita lang po ang pinagko-compare natin. So, halimbawa, para lang mas madali nyo siyang maintindihan. Dito muna tayo kay oxymoron. So, example of oxymoron would be a beautiful mess. A beautiful mess. Sabi mo, magandang magulo. Magandang magulo. Question, kailan naging maganda ang mga bagay na magulo? Magulo nga. So, imposibleng maganda yan, di ba? So, ang beautiful at mess ay two contradicting words. These are two opposing words which are placed side by side in a sentence. Magkatabi sila sa pangusap. Kaya ang tawag natin ito ay isang oxymoron. A beautiful mess, it's an oxymoron. Why? These are two opposing words. Another example, ito, mas madali. The living dead. The living dead. Living at dead. Living, buhay, dead, patay. Kailan naging buhay ang mga patay? Patay na nga, di ba? So, ang living at dead ay two opposing words or two contradicting words. That's why we call them oxymoron. So, yun lang po ang oxymoron. Tingnan nyo lang po yung sentence. Pag may salita na magkasalungat at magkatabi sa sentence, we call that oxymoron. Pero pag paradox naman po, tandaan nyo lang po isang halimbawa ng paradox. Ito yung sikat na sinabi sa atin ni Plato, I know that I know nothing at all. Sabi niya, I know that I know nothing at all. In Tagalog, alam kong wala akong alam. Question, paano mo alam na wala kang alam? Wala kang ang alam. Diba? So, tandaan, pag I know that I know nothing at all, sabi niya, wala akong alam. So, tanungin mo sarili mo, paano mo alam na wala kang alam? Wala kang ang alam, di ba? So, alam. So, ngayon, pag sinabi po natin paradox, yung statement
mismo ang kinukontra natin. Kaya nga kung mapapansin nyo, mas mahaba ang mga paradox kaysa sa mga oxymoron. So, ganun lang po siya. Pag nahirapan kayo sa board exam, tignan nyo na lang yung sentence. Pag maikli, oxymoron kasi dalawang salita lang ginamit mo. Pero pag humaba na siya, edi paradox kasi statements na yung kinokontra mo. So, yan po ang pinakaibahan pagdating ng oxymoron at saka ng paradox. So, nag-gets po ba? Yan po yung mga ilan lang po sa mga figures of speech na ginagamit natin. Figures of speech na pwede nating ma-encounter po pagdating sa board exam. So, yan po. Ayan. So, yan po ang mga kakailanganin natin pagdating sa board exam. So, I hope na clear po ba, I hope na clear po sa atin yung mga figures of speech and I hope clear po tayo sa mga examples. Ayan. So, yes. So, we're finally done with English. Now, we proceed with another topic. Ayan. So, soksay naman po tayo. Ayan. So, sa soksay, ito, isa to sa mga pinakamahihirap pagdating sa Gen Ed kasi sobrang dami nating kailangang i-memorize, sobrang dami nating kailangang tandaan from the names, from dates, from places, ng kung ano-ano, di ba? So, ayan. So, sa soksay, medyo mag-i-effort po tayo ng konti para mas marami po tayong ma-memorize. Ayan. So, isang tanong na may kinalaman po sa soksay. Ayan. So, babasahin po natin mabuti yung question, ang nakalagay, which enacted by the U.S. Congress in 1916 established a bicameral legislature. That's one clue. Bicameral legislature in the Philippines with the Senator or the upper house and the House of Representatives or the lower house to be composed of elected Filipinos. Anong batas ang nagbigay sa Pilipinas ng bicameral legislature? So, tandaan nyo lang po, pag nakita ang salitang bicameralism or bicameral legislature, ang batas na ito ay, yes, letter C, ang Jones Law. Ang sagot po natin dito, ang batas na tinatawag nating Jones Law. So, pag-usapan po natin ngayon ang American government kasi dito papasok ang Jones Law. So, nung pumasok ang mga Amerikano sa Pilipinas, they established 3 governments. So, unahin po natin ang unang ginawa ng mga Amerikano sa Pilipinas, that is a military government. So, they needed to establish a military government to contain the peace and the order in the Philippines because ito yung time kung saan labo-labo, gera-gera, magkalaban ang mga Amerikano, mga Pilipino, at kung sino-sino pa. So, para ma-maintain ang peace and order sa Philippines, the Americans decided to create or establish a military government para kontrolado nila ang paggalaw ng mga tao. Sa military government po, isang dapat niyong tandaan dito na question pagdating sa board exam ay who is the third and the last military governor of the Philippines? So, who is the third and the last military governor of the Philippines? Hanapin niyo po doon si Governor, yes, Arthur MacArthur. So, the third and the last military governor of the Philippines, that's Governor or General Arthur MacArthur. Next, after the military government, this was transformed by the Americans into a civil government to give more leniency sa mga tao para hindi naman po masyadong kontrolado lahat ang paggalaw ng mga tao at para mabigyan ng konting kalayaan ang mga tao. So, the civil government naman po, tandaan nyo, ang first civil governor sa Pilipinas ay si William Howard Taft. The first civil governor in the Philippines is Governor William Howard Taft. And nung in-establish ng mga Americans ang civil government, dito nila ginawa ang isang batas na tinatawag nating Jones Law or mas kilala ito sa tawag bilang Philippine Autonomy Act. So, Jones Law or the Philippine Autonomy Act. Kaya siya tinatawag na Philippine Autonomy Act because ang goal ng Jones Law is ibigay ang autonomy or kalayaan ng Pilipinas. And through the Jones Law, meron tayong mga sectors ng government na nabago ang tawag. For example, the Philippine Assembly and the Philippine Commission. So, kung titignan nyo po sa Pilipinas ngayon, sa gobyerno natin, wala na tayong tinatawag na Philippine Assembly at Philippine Commission. It's because pinalitan siya ng Jones Law. Sabi kasi ng Jones Law, we don't call it Philippine Assembly anymore. Rather, we call it the House of the Representatives. Or, ito po yung Congress, diba? Yung lower house po natin. So, tandaan, ang Philippine Assembly noon ay tinatawag na House of Representatives ngayon. That's because of the Jones Law. Ang Philippine Commission naman po ay pinalitan ng Jones Law into the Senate. So, kaya tayo may Senate ngayon, that's
That's because of the Jones Law. Kaya, tandaan, pag sinabi nating Jones Law, ang pinaka-impact nito sa government natin is yung pagkakaroon ng bicameralism. Because remember, bi means two, dalawa, diba? So, hinati niya sa dalawa ang ating legislative body. We have an upper house and we have the lower house. The upper house, the upper house, the Senate, and the lower house, the House of the Representatives. So, kaya tayo may ganito, that's because of the Jones Law. And again, the primary goal of the Jones Law is to give the independence of the Philippines. Primarily, kaya po siya ginawa is para palayain sana ang mga Pilipino sa kamay ng mga Amerikano. Ayan. So, tandaan, the primary goal would be to give the independence of the Philippines. And tandaan niyo po, kapag may question regarding anong batas ang nagsasabi na the Americans will grant the Philippines independence as soon as a stable government is established, itong mga salitang ito po ay pwede nating makita sa tinatawag nating preamble ng Jones Law. Pag sinabi nating preamble, saan natin siya nababasa? Sa una, sa gitna, or sa hulihan ng isang batas, ang preamble ay nasa unahan. So, ito po yung introduction ng Jones Law. Ibibigay ng mga Amerikano ang ating kalayaan kapag stable na daw ang ating gobyerno. So, tandaan, keywords dyan, stable government, nasaan? Preamble of the Jones Law. And finally, after the civil government, this was transformed into a Commonwealth government naman. Kaya kung mapapansin nyo, noong unang panahon, meron po tayong Commonwealth government kung saan mga Pilipino na po ang namumuno sa ating gobyerno from the highest position like the president to the lowest position, puro na po Pilipino. So, ibinigay po ito sa atin ng mga Amerikano para masanay tayo na magpatakbo ng sarili nating gobyerno. So, dito naman po sa Commonwealth Government, isang batas na pwede mong tandaan ay ang batas na tinatawag nating Tidings-McDuffie Law or Tidings-McDuffie Act, or this is otherwise known as the Philippine Commonwealth and Independence Act, dahil siya ang nagbigay or gumawa ng Commonwealth Government para sa mga Pilipino. So, Tidings-McDuffie, the Philippine Commonwealth or the Philippine Commonwealth and Independence Act. So, ang mga keywords na tatandaan nyo lang dito sa Tidings-McDuffie ay transition period for 10 years. Ito po yung batas na nagbigay sa Pilipinas ng transition period ng 10 taon. So, ibig sabihin, iaalaw tayo ng mga Amerikano na magpatakbo ng sarili nating gobyerno para masanay tayo on our own na wala sila na patakbuhin ng gobyerno natin. So, for 10 years, iaalaw tayo ng mga Americans to live by our own government, the Commonwealth government, and i-check nila kung kaya na ba talaga nating mag-isa. So, sa Tidings-McDuffie, tandaan nyo lang, ito yung nagbigay ng transition period for 10 years. So, sa American government, pag American government po ang pinag-uusapan po natin, tandaan nyo lang po dyan, meron tayong tatlo. So, unahin po natin yung tinatawag natin na ang unang nangyari ay ang military government, sinundan ito ng civil government, at ang panghuli naman po ay ang Commonwealth government. So, ang sequence po ng American government sa Pilipinas, one is military, sinundan ng civil, at ang panghuli po ay ang Commonwealth government. So, yan po ang tatandaan po natin pagdating sa board exam. Yes. And, ayan. Okay, so konti na lang po at malapit nang matapos ang session natin. So I hope meron po kayong mga nakuha kahit papano. Ayan, so yan. Okay, so tuloy-tuloy po tayo. Ayan, I think, ayan, medyo last na po yata ito. Ayan. Okay, so physical science naman po tayo. So ang question na ito ay may kinalaman sa mga planeta. So ang hinahanap po natin ay yung planeta na pinakamalapit daw sa Earth at ang kanyang approximate distance ay around 41 million kilometers. Ayan, so maghahanap po tayo ng planet na pinakamalapit sa planeta natin. So kung babalikan po natin yung Earth science natin, meron tayong dati, ang tinuturo sa atin, we have 9, di ba? 9 daw yung ating planets. Pero ngayon, based sa pag-aaral nila, tinanggal nila yung isa. Ano yung tinanggal nila? Yes, nawala na si Pluto, di ba? So, sa listahan ng mga planeta natin, tinanggal na nila si Pluto kasi ang Pluto ay masyado daw maliit para makapasok sa definition ng isang planet. So, si Pluto ngayon ay tinatawag nating isang dwarf planet. Yes, ang tawag ngayon
natin kay Pluto ay isang dwarf planet kasi nga masyado siyang maliit. So ngayon, sa Earth science natin, meron na lang po tayong 8 planeta tapos meron tayong isang dwarf planet and that is Pluto. So kung i-arrange po natin yung planets natin, we start with the planet na pinakamalapit sa araw. Sinong mauna? Mauna si Mercury. Tapos sinundan ng Venus, pangatlo ay si Earth, pang-apat ay si Mars, pang-lima si Jupiter, tapos Saturn, Uranus, and Neptune. So, dun sa arrangement natin, ang Earth ay pangatlong planeta. So, since ang Earth ay ang pangatlong planeta, malamang, ang pinakamalapit lang sa kanya is either the second or the fourth planet, diba? Ang second planet natin is Venus. Ang fourth planet natin ay si Mars. So, dapat, sa tanong na ito, dalawa lang pinagpipilian nyo. It's either si Venus or si Mars. So, sino kaya ang mas malapit? Si Venus or si Mars? Yes, ang tamang sagot natin dito ay si Venus. Mas malapit si Venus sa ating planeta in comparison with Mars. So pag-usapan natin ngayon ang mga ang solar system natin. So magbibigay po ako ng mga characteristics ng mga planets na pwede nyo pong magamit pagdating sa board exam. So simulan po natin dito sa ating solar system. So mapapansin nyo, we have 8 planets, 1 dwarf planet, at ang nasa gitna ng solar system ay ang ating araw, diba? That's why we call this a heliocentric model. Centric from the term center, which means gitna. Helio meaning init, and that is referring to the sun. So ang araw ang tagabigay ng init, diba? That's why kapag sinabi nating heliocentric model, remember, ang sinasabi lang nito, ang araw ang nasa gitna. So tandaan, ang araw ang nasa gitna. The sun is the center of the solar system. And sinong scientist ang nagbigay sa atin ng idea na ito? That's because of Nicolaus Copernicus. So according to Nicolaus Copernicus, lahat daw ng planeta ay umiikot sa araw. So since ang lahat ng planeta ay nakaikot sa araw, malamang ang gitna ay ang araw. So tandaan ang tawag doon, heliocentric model. So now let's proceed with the different characteristics ng mga planeta natin. So simulan natin sa unang planet, we have Mercury. Ano yung mga dapat yung tandaan kay Mercury? Number 1, this is the smallest planet. So among our planets, ito ang pinakamaliit, pinakamalapit sa araw. Ano pa? Ito din yung planet na tinatawag na most cratered. Natatamaan kasi siya ng mga rocks. Natatamaan siya ng mga comets, ng mga asteroids sa ating solar system. Kaya siya yung most cratered planet. Maraming bako-bako, maraming lubak-lubak, ganyan. Butas-butas, ganyan. That's Mercury. Next, ito rin yung planet na kinoconsider natin may pinakamabilis na revolution. Kasi nga, malapit siya sa araw, diba? So, it has the fastest revolution among all the planets. Next, another planet, yung pangalawa natin, we have here Venus. Ang Venus naman po ang kinoconsider natin na hottest planet. So, common misconception, akala po natin that's Mercury because of the distance from the sun. Considering its distance from the sun, akala natin Mercury yung pinakamainit. Pero hindi po, based sa pag-aaral po nila, ang pinakamainit ay si Venus. It's the hottest planet. Why? Because ang atmosphere ng Venus ay gawa po sa carbon dioxide, gawa po yan sa lava, and we know na ang lava ay mainit, yan apoy, kaya hindi tayo pwedeng manirahan at hindi tayo pwedeng mabuhay sa Venus kasi papasok pa lang tayo sa kanyang atmosphere, sunog na po tayo. Ayan. So tandaan po natin, hottest planet, that's Venus. And ano pa, ang Venus din ang kinoconsider nating morning star and evening star. Since malapit po siya sa Earth, pinakamalapit po siya sa Earth, every morning, kung mapapansin nyo po, minsan meron tayong star na nakikita. Actually, hindi na po star yung nakikita natin. Baka planeta na po yan. Venus na po yan. So, kaya siya tinatawag na morning star and evening star. Next, of course, ang pangatlong planeta, the planet Earth. So, ang planet Earth naman po, ang oblate spheroid na Earth. Ito po, oblate spheroid planet rather. Lumabas na po siya na question sa board exam, ang shape ng Earth. Tandaan, it's an oblate spheroid. Hindi po siya circle, diba? So, tandaan, it's an oblate spheroid. And Earth lamang po ang planeta na kayang mag-sustain ng life, diba? Question, bakit si Earth lang ang kayang mag-sustain ng life? Simply, because of water, diba? Yung ibang planeta,
planeta, wala silang water like yung mga malalayo na like si Neptune, si Uranus. Sa sobrang layo nila sa sun, puro ice pong makikita natin doon. So, we cannot live in an area, in a place na walang tubig, di ba? That's why hindi tayo pwedeng manirahan doon. Kaya nga, Earth lang ang kaya makasustain ng life kasi siya lang yung may tubig. Yung iba naman, may tubig din, pero may mga kasamang poisonous material for humans. Kaya hindi tayo pwedeng manirahan sa ibang planeta. So, tandaan, Earth, 71% water. Next, pang-apat, we have Mars. Ito naman yung kailangan yung tandaan sa Mars. Ang Mars ay home of the tallest mountain in the solar system, and we know that the tallest mountain is Olympus Mons. So, tandaan, ang pinaka-matayog, pinaka-mataas na mountain ay makikita natin saan? Sa Mars. Anong tawag natin doon? That's Olympus Mons. Kaya kung mahilig kang mag-hiking, gusto mo hanapin yung sarili mo, ganyan, try mo sa Olympus Mons. Sa sobrang taas na imposible, hindi mo pa makita yung sarili mo, ganyan. So, tandaan, Olympus Mons, tallest mountain where? Sa Mars. So, ito po yung first 4 planet natin. We have Mercury, Venus, Earth, and Mars. So, we proceed with the next batch. Pang-5 naman tayo. Susunod, we have here Jupiter. Ayan. So, si Jupiter po, pag nakita nyo po siya sa yung totoong scaling natin ng solar system, ito yung pinakamalaking planet natin at dito natin makikita yung Great Red Spot. Ayan. So, si Jupiter po, ang home naman ang tinatawag nating Great Red Spot. Ang Great Red Spot, pag dinignan nyo po yung Jupiter, parang may bilog. Ang itsura niya po is parang ipo-ipo. Kaya po ganun ang itsura niya kasi it's a collection of storms na nangyayari sa Jupiter. So, pag tinignan nyo po siya, para siyang ipo-ipo kasi nandoon po yung mga bagyo sa Jupiter. There are times na siya ay lumalaki, siguro dahil nga po dumadami yung bagyo, but there are times na lumiliit siya, baka siguro nababawasan yung bagyo. But, it's always there. Pwede siyang lumaki, pwede siyang lumiit, pero hindi po siya nawawala. So, kumbaga para siyang parang meeting place ng mga bagyo, ganon. Bago sila sumugod, ganyan, magmi-meeting muna sila, ganon. So, ang tawag natin doon sa area na yun ay Great Red Spot. Ayan. And next, ito din po, ang planeta kung saan makikita natin ang mga Galilean moons. So, we call them Galilean moons malamang dahil ito ay na-discover ng isang scientist na pinangalan ng Galileo Galilei gamit ang kanyang mahiwagang telescope. Ayan. So, tandaan, ang Galilean moons makikita po natin sa Jupiter. Galilean moons, si Io, si Ganymede, si Callisto, and si Europa. So, yun po yung mga pinakamalaking moons ng Jupiter. Next, we also have here another planet, Saturn. Ayan. Kung mapapansin nyo sa mga pictures na lumabas kanina ng mga planeta, yung Saturn, yung isa sa mga pinakakaiba. Ano yung mapapansin nyo nakakaiba sa Saturn? Yes, yung rings niya, di ba? So, ito ay ang planeta kung saan makikitaan natin siya ng isang complex system ng rings. So, meron siyang mga ice, meron siyang mga bato na pumapanibot sa kanya. Next, we also have here Uranus. Kung mapapansin nyo po, para siyang, yan, isa siyang jolene, ganyan. Yung kulay niya para siyang jolene. So, ang Uranus naman po ay ang first na planet na discover gamit ang telescope. At si Uranus po ay tatandaan natin, ang rotation niya ay sideways. So, normally, ang mga planeta pa ganyan umikot. Pero kay Uranus, pa ganun po ang ikot niya. So, sideways po ang kanyang rotation. Yan po ang pinaka-characteristic ng Uranus. At isa pang planeta na parang jolens na kasama ni Uranus, ang Neptune. Ayan. So, si Neptune naman po, pinakamalayo na yan pagdating sa ating sa solar system, pinakamalayo sa sun na yan. Ito naman po ang first planet na na-locate nila through mathematical calculation. So, sa paggamit po ng math, paggamit ng physics, nakalocate tayo ng isang planeta at ang tawag doon ay Neptune. So, yan po yung second batch ng ating mga planeta. Yan. So, take note lang po yung pinaka-characteristic nila para po pagdating sa boards, at least ready kayong maghanap or ready kayong sumagot ng tama pag mga planetang pinag-uusapan. So, again, i-arrange natin sila. We start with Mercury, followed by Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Pag most cratered, pinakamaliit, we have
Mercury. Tapos, susunod natin, pinakamainit, we have Venus. The only planet na kaya mag-sustain ng life because of water, Earth. And then, yung tallest mountain, which is Olympus, nasa Mars. At yung pinakamalaking planeta, yung may Great Red Spot, that's Jupiter. Next, meron din po tayong planet na maraming rings, ice rings, that's Saturn. Susunod naman po, yung unang na-discover gamit ang telescope, Uranus, at yung na-discover naman gamit ang mathematical equations, we have Neptune. So, yan po yung mga planeta na kailangan yung maalala pagdating sa boards. And again, ang nasa gitna ng solar system ay ang Sun. So, we call that the heliocentric model. And again, sino nagsabi ng heliocentric model? That's Nicholas Copernicus. And then, there. Last question na po muna tayo. Sabi dito, red hot iron is dropped in boiling water. What is the heat transfer there? So, ang pinag-usapan po natin dito ay heat transfer. So, pagdating po sa heat transfer, kailangan lang nating malaman dito kung ano yung object na mas mainit. Kasi remember, in heat transfer, ito po yung mechanism niya. Yung heat mapupunta sa mas malamig. So, tandaan, sa heat transfer natin, it's from hot to cold. Tandaan, it's from hot to cold. Ang heat transfer, from hot to cold. Anong pinapasa? Yung init. Kaya, imposible na ang heat transfer ay from cold to hot. Kasi, kung heat transfer, dapat, ang magpapasa ay yung object na mas mainit. Kaya nga, heat transfer. Diba? So, tandaan nyo po, pag heat transfer, it's from hot to cold. From hot to cold. Kaya po, for example, yung madalas nating marinig, kagaya ngayon, summer na, mainit na, so talagang gagamit na tayo ng aircon. Kunyari, binuksan mo yung aircon sa kwarto mo kasi init ka na. Eh yung roommate mo, balasubas, paglabas ng pintuan, paglabas niya sa room, hindi niya sinara yung door. Tapos maya-maya, mararamdaman mo bigla nang umiinit, 'di ba? So, kaya nagagalit tayo sa mga tao na hindi nagsasara ng pintuan kapag nakabukas ang aircon. Anong sinasabi natin? Isara mo yung pintuan kasi lalabas ang aircon. O, tama ba yung sinasabi natin na yon? Tama ba yung statement na yon? Siyempre, unang-una, hindi. Diba? Dahil hindi naman pwedeng lumabas ng aircon, diba? Namang paa yung aircon, diba? At saka, sabi nga natin, ang heat transfer kasi ay from hot to cold. So, kaya umiinit yung room, it's not because lumalabas yung lamig na nanggagaling sa aircon, but rather, pumapasok kasi yung init na nasa environment, papasok ng ating room. Kasi nga, heat transfer ay from hot to cold. So, in that question, we need to decide, ano ba ang mas mainit? Mas mainit bang iron or mas mainit po ba ang water? In the given situation, sinabi niya kasi, red hot iron. So, malamang mainit yan. Sabi niya rin, boiling water. So, malamang mainit din yan, di ba? So, ang pagdedesisyon na lang natin is, sino ang mas mainit? Mas mainit ba yung red hot iron or mas mainit ba yung boiling water? We know na ang boiling water ay may standard temperature. At ang standard temperature ng boiling water is, yes, 100 degrees Celsius. Whereas, ang red hot iron ay 700 degrees Celsius. So, anong mas mainit? Yung 100 degrees or yung 700 degrees? Mas mainit ang 700 degrees, diba? So, since mas mainit ang 700 degrees, ang magiging heat transfer natin dito is from iron to water. Kaya ang tamang sagot dito ay letter C, from iron to water. Kasi ang heat transfer natin ay from hot to cold. So, last topic na po tayo. Paano ba nangyayari ang heat transfer? So, tandaan nyo, sa heat transfer, meron po tayong tatlong mechanisms. Meron po tayong tinatawag na conduction, meron convection, at meron ding radiation. Madali lang po intindihin tong tatlong to. Conduction, convection, radiation. Unahin natin ang conduction. Pag conduction po, ito po ay heat transfer kung saan nagkakaroon ng transfer of heat from solid to solid, direct contact. Kaya uminit kasi dumikit. Yun lang po siya. So, ang palatandaan nyo po sa conduction, yung letter D. Conduction, letter D, direct contact. Kaya uminit kasi dumikit. Halimbawa, nagpapakulo ka ng tubig. Biglang narinig mo na kumukulo na yung tubig. So, anong ginawa mo? Hinawakan mo yung takore. Na
napaso ka. Bakit ka napaso? Kasi hinawakan mo siya. Ang tawag doon, conduction. Naramdaman mo yung init kasi dumikit ka. For example, again, meron akong lagnat. I-check mo kung may lagnat ba talaga ako. Anong ginagawa natin? Hinahawakan natin. Diba? Yung dooy, nahawakan natin yung leeg. Pag naramdaman mo mainit talaga, ang tawag doon, conduction. Why? Direct contact. Dumikit, kaya uminit. Nagets po ba? So, kaya ka nainitan kasi nadikitan ka. That's conduction. Dito naman tayo sa convection. Sa convection naman po, ang pinag-uusapan naman natin dito is the movement of a liquid or a movement of an air or gas. So, kung kanina sa conduction, solid ang pinag-uusapan natin, sa convection naman, ang pag-uusapan natin dito ay either liquid or gas. For example po, yung kanina sa room na may aircon na pinag-uusapan natin kanina, diba? Sabi natin, pumapasok yung hangin na mainit sa kwarto kaya umiinit siya. So, ang tawag natin dun sa heat transfer na yon is convection. Why? Kasi air ang pinag-uusapan natin. Or, another example, kunyari, ikaw ay pupunta sa beach. Pag pumunta ka sa beach, pag tumakbo ka papunta sa beach, saan mo mas mararamdaman na mainit yung tubig? Yung tubig na nasa ibabaw o yung tubig na mas malalim? Tandaan, kapag pumunta ka sa beach, mas mainit yung tubig na nasa ibabaw kasi directly natatamaan ng araw. Unlike yung tubig na nasa ilalim. Medyo malayo yon sa sinag ng araw kaya medyo mas malamig siya. Kaya nagkakaroon ng pagpapalitan, di ba? So, ang tawag natin doon, convection. Bakit? Ang beach kasi ay tubig. So, tandaan, kapag air or kapag tubig ang pinag-uusapan na natin, ang tawag na doon ay convection. Pero, kapag naman solid ang pinag-uusapan natin, conduction siya. And finally, we have here radiation. Sa radiation naman, there's no direct contact. So, ang ginagamit natin dito ay waves. Kaya umiinit, it's because of waves. Diba? So, sa radiation, hindi ka pa hinawakan, nag-init ka na. Ganun lang po siya. So, hindi ka pa nadikitan, nag-init ka na. Ganun lang po siya. So, sa radiation, kahit hindi ka dumidikit, nararamdaman mo ang init. For example, sa isang room, sa classroom, patayin ang electric fan, patayin natin ang aircon. Tapos, ang mga estudyante sa isang classroom, kunyari 50 students yan. Since pinatay ang aircon, since pinatay ang electric fan, do we expect iinit yung room? Yes, 'di ba? Bakit? Kasi may body heat ang katawan natin at ang body heat na yon ay pwedeng sumingaw, pwedeng lumabas. So, kaya umiinit yung room, it's because nare-release natin yung body heat natin. At kahit hindi mo hawakan yung katabi mo, kahit hindi mo dikitan yung katabi mo, nararamdaman mo yung init ng katawan niya kasi nga sumisingaw. Ang tawag natin doon ay radiation. So, tandaan niyo lang, sa radiation, hindi ka pa nadidikitan, nag-iinit ka na. Ganun lang. So, ito po yung tatlong mechanisms natin ng heat transfer. Conduction, convection, at saka radiation. Pag nadikitan ka, kaya ka nag-init, conduction. Kapag naman po mga liquid at mga gas ang pinag-uusapan natin, convection. Pero kapag wala namang pagdikit pero nag-init, ang tawag natin ay radiation. So, that's heat transfer. Tandaan, from hot to cold. Ayan. So, ito ayan. Sige, mag-exercise tayo ng heat transfer natin. Ayan. So, nakikita po ba yung picture natin? So, dito sa picture, kung mapapansin ninyo, ikaw ay nagpapakulo ng tubig. Ayan. So, dito, sa pagpapakulo ng tubig mo, makaka-identify tayo ng tatlong heat transfer. So, simulan natin dito sa baba. Kung mapapansin mo, yung iyong ginagamit na, ano ba to? Palayok. Yung ginagamit mong palayok, hindi siya dumidikit sa apoy. Tama ba? Yes, hindi siya nakadikit sa apoy. Pero, umiinit ba yung palayok? Yes. Anong tawag natin sa heat transfer na ito? Hindi ka nadidikitan, pero nagiinit ka. Anong tawag dyan? Yes, that's radiation, di ba? O next, dito naman tayo. Tingnan natin yung palayok. Kung titingnan mo sa palayok, yung tubig na nandito sa taas, malamig-lamig pa, kaya kulay blue pa yung kulay niya. Dito naman, yung nasa baba na tubig, medyo umiinit na siya, kaya kulay pula na siya, di ba? Bakit? Kasi mas malapit siya sa source ng heat, mas malapit siya sa apoy. So, tanong, anong heat transfer ito? Since tubig ang pinag-uusapan natin, ang tawag natin ay convection, di ba? Because we're talking about liquids. And finally, nung nakita mong kumukulo na yung tubig, hinawakan mo yung palayok. Napaso ka. Nag-init ka. Anong tawag dyan?
Tanga, 'di ba? Bakit? Hinawakan mo yung palayok, kumukulo. So, wag ganon. O yan, ang tawag natin dyan ay conduction, 'di ba? So, yan. Bakit? Dahil may direct contact. So, yan po yung tatlong mechanisms ng heat transfer natin. Ayan. So, tandaan, radiation, walang dikit, pero umiinit. Ayan, radiation, walang dikit, pero umiinit. Next, kapag tubig at paghangin, convection. Kapag naman, dinikitan, kaya nag-init, conduction. Ayan. So, yan po yung heat transfer natin. So, maraming salamat po. Ayan. So, thank you po sa panonood ng live session natin at thank you rin po sa